Tayo po ay maglalakwat siya ulit. Ano lakwat siya? Maglakwat siya, no? Kaya maghanap kami ng trabaho ng magiging client ko. Mamamasyal kami sa Ringay. Binante mo yung connection natin. Good afternoon po sa lahat. Pag-iwan lang na bakas para mapuntahan kayo ng iba. Okay na. Ano yan? Ano yan? Oh my God. VIP. Mga VIP. Mababasa mo? Dito. Mababasa mo? Ay, hindi yung sa'yo na lang. Share. Like and share. Mag-iwan ng bakas para mapunta kayo ng iba. Tikit-tikit lang po tayo. Kami po ay nagda-drive. Pagda-drive ako hanggang saan? Hanggang Baguio. Naghahanap po kami ng wala. Wala kami mahanap eh, kaya naghahanap kami ng wala. Kaya enjoy lang. Ano? RSP vlog. Yun mga. Bakit? Wala? Annalisa's Journey. Salamat. Ingat, sabi niya. Thank you. Pa-share naman, Annalisa. Baka pwede. Salamat. Thumbs up po. Pa-share naman. One thumbs up po. 3 million in the house. 3 million in the house. Mamaya, papasyal kayo namin sa napakagandang tanawin ng dagat. Siyempre, pupunta kami sa capital ng Pangasinan ng mga views.
Ano yan, late ka? Wala akong net. Makantok. Kaya naman po yan. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you take any deeper now? Ay, kabubukas. I gave you all I own, but you almost golden. But I'm a little stronger now. Cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. Cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. So strong, so strong. What's how? So strong, so strong. Comment down below. So strong. You cashed in on my promises. Wala mo nagbebenta. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in Wala. my Hindi mo ba regrets. inano? Become a little O pero nandun sa ano, diba? so strong. Pero inano? Parang yun. Ang tama ngayon. Dapat sabagay kung meron naman yung halaman ano. Meron. Lahat ng nasabi. Sabagay, depende kasi ibang lugar ko eh. Na, doon makulimlim na. Doon sa atin? Ah, Hindi ah. Ang dating dami-daming mga tao dito, wala na ngayon masyado. No? dami eh. Hindi, syempre hindi naman pupunta na yung mga tao din. You stole my heart of gold after my silver. I gave you all I own, but you almost golden. But I'm a little stronger now. Cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. So strong now.
Alam mo ba, nangyari? Bulaklak yan. Bulaklak sa sasakyan. Oo. Di ba, ganyan pa siya noon. Hmm. Nung binigay ko na kanina, ganyan na siya. Oh, si mother. Ano pala kaya ni Mami? Hindi daw yelo yun, hindi daw yelo. Eh, yung kanyang ganon, yelo, pero red no? So red. Yung, hindi, pa, ewan. Ano ang red bulaklak niya? Yelo naman yung pinakagyan. Mali. Oh, mali. Ayaw niya. Gusto. Kasi, ang dami yung mga bulaklak. Baka red din siya. May red din si Mami. Guys, andito na kami sa Ano kulay yun? Red. red yung kanyang pinakaganon, pero dulo niya. Yellow. Yun lang yellow. Pero red pa rin. Parang pink yan. Yellow ko ka nung nagbebenta. Hindi naman. Oh, hindi naman yellow. Guys, ito na yung dagat, oh. Ano kaya natin kaya? Ito. Yan, ang ganda ng dagat, oh. Ayos. Kwentong Noisky. Pa-shout out. Mega shout out po sa iyo. Kung hindi pa kayo magkatikitan ni Annalisa sa Journey, tikitan mo na siya. Lagi mo na ibalik doon. Pwede naman. Balik mo na. Hindi, kasi iyan, maganda pa. Ganda ng views. Sarap pag dito. Turuan kita mag-drive. Gusto mo? Hindi. Wala tayong kasalubong, oh. Busy tayo. May trabaho. Dito, kakaliwa na tayo dito. Kita mo dyan. Myself in my regrets, I become
The shout out ko ay 68. Maraming salamat. Thank you so much. Andito na kami sa pupuntahan namin. Kami ay nagsatrabaho. Pero tuloy-tuloy pa rin ang trip natin. Paano yan? Iwanan natin si Belgian. Ace. You know I'm too generous. Now I've learned to never. Wow, ang ganda dito. Ay, iwanan ko na lang yan. Ano? I'm done Yan yung sasakyan. Magtatrabaho muna kami. Iwanan lang. Magtrabaho muna kami. Iwanan lang muna kayo. Kunin ko na yung mga ano. Nasaan yung ano, yung face mask mo? Face mask natin. Ginamit mo yung face mask mo, ha? Ay, ito. Oh, nakakunin. Face mask mo, ano? Yan yun. Nakakunin. Baka kailangan din po shield. Ano mo? Ayan. Trabaho po muna. Yan lang muna kayo. Oh my God. Oh my God. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. Cash Tingnan. to never help you out. Hindi yan gumagana? Cause I'm done Wala cleaning lang up siguro. your mess. Found myself Ayun, meron yan. in my regrets. Saglit lang. Kaya yan ako lang. Become